morning! Welcome again to our channel. Magluluto tayo ng crispiest pata. Crispiest talaga. Gagawin nating masarap. Ito yun. 3 feet of pig. Okay, pata front na tatlo. I have here, ayan, pata front. Ito. At ito ay in-slice na ganyan para sa ganon ay manuot yung mga spices, and then pagluto natin mamaya sa mantika ay mas madaling maluto pag may mga slices na ganyan, no? Kasi ilulubog natin ito sa mantika, guys, dahil ito ay crispy pata. Gawin nating crispy talaga, kaya ganyan na nahiwaan. At ngayon ay lilinisin ko yan, alisin natin yan. Kung may mga balahibo ay tanggalin rin natin bago natin pakuluan. Okay? Okay, ang spices natin is very simple. We have here garlic, bay leaves, salt, and pepper. Yun lang talaga ang gagamitin ko pagpapakulo nitong ating pork pata. Ganyan. Pitpitin ko lang siya, guys. Ganyan. Hindi ko na siya tinatanggalan ng balat. Ganyan na. Ganyan na nailubog ko doon sa tubig mamaya. Ayan. Mas mabango kasi pagkasama yung balat eh. Okay. Tapos 4 pieces of bay leaves, ayan. Ayan, salt and ito na yung tubig. Ang nilagay kong tubig dito, guys, is maybe about 4 liters. Tapos tignan natin. I-switch on natin. Oh my god. No. Hindi pa pala bukas yung gasol. Switch on. Ayan. Switch on. Ayan. Okay. So, ngayon, mag-start na tayo. Lagyan na natin ng salt. Ayan, abundant amount. Maybe this one is 1 tablespoon. 3 tablespoon. Para sa ganon ay talagang yung alat niya ay pumunta doon sa pata para lumasa. Okay? And then, yung bawang. Onion, maybe 10 pieces of crushed garlic. Ayan. Ayan. Syrup. And then, takluban natin. Hintayin na kumulo bago ilagay ang charan, ang wow legs. Wow feet. Okay. So, let's wait for this to boil and then drop this. Okay, kumukulo na. So, let us now put this. Ayan, guys. Tinulungan ako ng aking guardian. Guardian mo, angel? Guardian angel, nandyan na. Ayan na. Oh, wow. Hintayin natin maluto, guys, hanggang lumambot. Yan, dyan na siya. Hanggang lumambot. Hintayin natin. Ayan, para uminit yung galing sa ref, kasi nilalagay ko sa ref yung mga tinapay namin, guys, kasi ang daming malilit na langgam. Grabe. Ang dali nilang matuntun yung mga pangmerienda, kaya 20 minutes pa lang before sila magmerienda ay dito ko na pinapainitan beside this kumukulong pata. Ayan, dito. Para sa ganon, yung init niya ay magsilbing pampainit din nila. Kasi pangit naman yung malamig na galing sa ref na tinapay. So, like that. What is that? Yun mo to. Pinapay naman ko ng Coca-Cola? Coca-Cola ka diha. Tingnan natin, i-check natin, guys, kung pwede nang haunin. Kasi it's been almost 2 hours na. Ito kasi, guys,
Karamihan ng pagluluto ko ng ganito, 2 hours talaga yan. Binoboil ko ng ano, pagpalambot. Ayan. Alam, nakita nyo? Malambot na. Oh. Oh, 2 hours yan guys. Inurasan ko talaga 2 hours. So, papatayin ko na guys. Palambutin. Palamigin natin. And then, I will show you the next procedure later. Okay guys, ngayon na lumamig-lamig na, ilagay na natin sa tray. Dahil, alam nyo, ito, malambot na siya, no? I will recheck. I-recheck natin to be sure. Baka nagkamali ako. Okay ba? Ah, okay na. Okay ba yan? Malambot na. Okay. I have here 3 feet. 3 pork pata front. Ayan. Okay. So, para lumamig, ilagay natin sa tray. Haunin na natin. Oh. Ayan. Ayan. At ito. Ayan. See? So, 3 feet ay ilalagay natin sa refrigerator mamaya ito at palamigin. Nang sa ganon, pag init natin sa mantika, nasa 100 degrees centigrade, bago natin ilubog, ay swak yun guys. Magiging crispy siya talaga. So, let's do this. Ito guys, kailangan ito ay tusok-tusoking ganyan para pagluto nyo mamaya ay hanggang sa loob ay talagang papasok yung mantika at malutong maigi at maganda ang pagka crispy niya. Ayan. Para masarap. Ayan ang hinahabol natin. Na sumarap yung ating pagkain, no? Ayan. See? Ganon, guys. Okay. Oh my God. Meron ako dito nakarolyo na plastic sandbags. Ayan. Ilalagay ko ang isa-isa nito dito at ilagay sa freezer ng 30 minutes. Para sa ganon, pag prito natin, malamig siya, mag-contrast yung init sa lamig, magiging crispy ito guys. Okay? Ito, binalot ko na siya guys. Ilalagay ko na sa freezer. And then, hintayin ko siya na nasa freezer ng 30 minutes para lumamig. Palamigin natin to para maging crispy. Ito tayo guys. Nandito tayo sa refrigerator. Tingnan natin yung kung anong situation ng pata. Para makita nyo kung anong ginawa ko. Nilagay ko siya dito guys. Oh, ayan. Naka-plastic siya. At ayan, 30 minutes siyang nandyan sa freezer. Wala, hindi ko na masara. Okay? Ayan, ganyan. Ganun lang. Okay guys, ngayon, it's time for this to be heated. Okay. Wala. Walang gasol? Ayun. Okay. It's time for the oil to be heated. Ayan. Okay. So, maglagay na tayo ng mantika na here it is. Yan, lagyan natin ng maraming mantika, guys. Yung tamang-tama na yung malubog konti yung kahit hindi deep na deep, basta malubog yung buong pata. Ayan. Pag mantika yan, kung may luma kayong mga mantika, katulad ngayon, hindi enough yan, ay ihalo namin yung luma. Ay, syempre, saan tayo kukuha? Okay, let's go. Ayan, pinapakinggan ko siya, guys. Kung maingay pa siya, hindi muna natin ilalapag yung pata. Pero pag na-silent na yan, meaning, nakuhanan niya yung point ng init na kailangan para sa pagprito natin noong pata. Okay. So,
kukunin ko na yung pata. Prito na natin. Guys, tahimik na. Wala na talagang ingay. Kaya, eto na. Nakita mo, malamig na ito guys. Malamig na galing sa freezer. Ito ay ilalagay na natin. Isa-isa. So, isa muna. Gamitin natin ang tongs guys sa pagka nagluto kayo nito. Kailangan ito kasi ayaw natin na mapaso. Okay? Isa-isa lang ang ilagay natin. So, here it is. Ayun. At kung lalapit dyan, sasabog dyan. Ayun, ingay. Ito guys, tinakpan ko siya. Hindi yung takip talaga ng pot kasi kailangan naka-open siyang ganyan, konti. Ayan, ganyan lang guys. At sa pagpiprito naman guys, pakikinggan mo pa rin kung maingay siya, ay hindi mo na ready yan. Pagka tahimik na yan, meaning that is the time na talagang luto na siya. Yun ang secret sa pagluluto ng crispy pata guys. Pakikinggan mo. Yung mga 5 senses natin ay magagamit mo dito, okay? Ganon lang ang sikreto ng pagluluto ng crispy pata. Ang sarap nito. Dito sa parteng to, gumagawa na siya ng sausawan natin na masarap. Ayan. Anong ingredients yan? Ito ay ingredients pampagana. Ano-ano lang yung ginagamit mo? Ito na, nagkikita naman yun. Nakikita na. Hindi na kami sasalila, nagkikita naman naman yun. Ayan. Okay. Tipid sa pagsasalita guys. Kasi sabi niya, ang nagtitipid sa pagsasalita ay umiiwas ng pagkakamali. Yun, di ba? Wala akong sinasabi. Ako ang nagsabi. Ako ang nagsabi. Bot ka. Okay guys. Anyway, ang ingredients is just the red onions, then the vinegar, mamaya nasa na vinegar, white vinegar, and then the soy sauce guys. Yung Yan lang. tuba pwede rin. Yan lang. Pwede rin na natin, dalawan natin dahil tahimik eh. Oo, tingnan mo, nag-brown na siya. Paki-baliktad mo nga, ano mo nga, touch mo nga papa. Uy, baka tayo maputukan na. Luto na. Ibaliktad mo lang ang bahagya. Ayan. Okay. Hintay lang tayo ng mga 2 minutes and then done. Ayan. Meron pa siyang sound and then malikot pa yung mantika, so hindi pa. Okay, hawanin mo na, please. Andito siya guys. Nag-assist. Ayan. Wow. Chicken. Yummy. Crispiest pata. Eto na siya. Crispiest, yummiest. Kaya lang Pork maliliit yung pata. mga ano ng dito, no? Ayan. Very nice. Okay. Very beautiful. Handsome pata. Here it is. At may sausawan na tayo. Lalagyan niya raw ng tuba. Tuba ba ito? Ano ba ito? Honey bee naman ito lang lagay. Ay, ito? Kala ko yun eh. Tuba. Sukang tuba, sausaw, litson, paksiw. Uy, litson, paksiw. Pwede rin sa pata. O yan. Diba? O, ilalagay na naman. Diba? Ang ingay, maguna-una, at nagilaw pa. Pagka tumalimig na yan, ibig sabihin luto na yun. Okay? Ganon lang ang secret. Dahil kami ang nagluto, we deserve to taste first. We are the first to taste. Excited na ito, naglalaway oh. Laway ka na? Lalaway. Ikaw kung maglalaway, o yun kayo mo. Ayaw yung mapagbintangan guys. Okay. Wala pang tuba. Ay naku, wala pang sausawan. Lagyan natin ng tuba. Sausaw naman. Tingnan mo naman ito oh. You see this? Sarap dito guys. Sarap talaga dito. Oh. Tikman natin ha kung crispy and then wala namang suka. Ayun na. Ayun. Lagyan ko ng tuba. Yan subo. So crispy. And yummy. Ang sarap. Wow. Crispy. Huh? Tingnan ko nga, paano ka kumain ng masarap na ganyan. Sige na, tikman mo na, huwag mo lang durugin yung skin.
Dinudurog mo naman eh. Hindi, ano yung titikman ko eh. Tikman mo. Mainit pa, sobra. Maganda para hindi maubos. Tingnan natin paano tumikim. Ang sarap. Walang marinig. Sarap. Walang marinig. Okay. Maubos na namin yung isa guys. Titikim lang eh. Naubos na. Oh my Berangit God. lang, ubos na pa, kaya pa. Okay guys, magbabay na ako. Babay na ako dahil kakain na Sa inyo, kami. crispy oh. Oh, ayan. Sa inyo raw yan oh. Oh. So, Okay, bye-bye. See you again next time guys. Ha? Naku, sarap ng kain nito. Oh. Sarap oh. Another. Another. Lagyan natin ng sibuyas. Another. May sibuyas yan. Oh. Patingin. May sibuyas. Yan, may sibuyas. O, lagyan Oh, ng ayan. toyo, sibuyas. Oh, ayan. Oh. Mm. Oh, swak na swak. Walang sound. Yung bigote ko. Walang sound. Okay. Bye-bye ka na. Bye-bye. Ikaw naman. Oh. Ayoko. May sibuyas. Ayoko. Oh. Tama na. May sibuyas ba yan? Meron. Dami kayo. Narinig nyo? Ganun lang. Sarap. Okay. Tama na. OA naman to. Bye-bye. Stay safe. Take care. Love you guys. See you.